or the last time? Ay, nako. Ayan ka na naman. Hamon ka na naman. Tapos, chat-chat ka. Pupuntahan ka. Kasal o hiwalay? Ikaw na mag-decide. Waiter, kasal o hiwalay? Kasal, hiwalay. Sa amin dalawa. Timo nga, makinig ka. 7 years na kami live-in partners. Ay, 7 years na kami magjowa. Yes, ma'am. Tanungin mo siya, waiter. Kung kailan kami magpapakasal. Tanungin mo. Sige. Sir, kailan na kayo magpakasal, sir? Anong pakialam mo? Huwag mo ganyanin, bastos ka ha. Ma'am, nagagalit, ma'am. Sagot, diba? Diba? Kasi kung mayroong plano, diba, hindi yan magagalit. Yan mo galit, diba? Sabihan mo nga, payuhan mo nga yan. Hindi na, ma'am. Tinatawag na ako sa kitchen. Hoy! Bye, ma'am. Ikaw, anong gusto mo? Hiwalay. Kung ayaw mo sagutin, kung ayaw mo ng kasal, hiwalay. Huli na to at huli Hindi na kasi to. makapaghintay eh. Anong hintay gagawin ko sa mag-iisang dekada na, Kiefer? Ano ba? Contest ba yan, yung kasal? Yun nga eh. Yun ang akong dapat magtanong dyan. Okay, Contest ba hindi to? naman contest eh. Ba't ka nagmamadali? Nagmamadali 7 years, nagmamadali. Bobo ka ba?